Maraming gabi sa inyo mga angkol ug mga auntie. Sa perming naminaw nining atong sikat nga programa karon sa radyo. Inig kagabi magsugod ka na og alas 9 hangtod alas 12 sa kadlawon. Tuguti ko ninyo mga angkol ug mga auntie nga mangayo na sabkog katahuran kaninyo. Niining mga orasaha, mga pinalangga natong mga kagwang. Sana laging mabuti ang iyong lagay. Kahit minsan, gibuti-buti na. Alam mo mga angkol at mga ante, ito yung naisip kong pag-usapan natin ngayong gabi. Itong tungkol sa trabaho na meron ka ngayon. Kumusta naman ang ating mga angkol dyan na nagtatrabaho? Yung trabaho na 8 oras, simula umaga hanggang hapon. Minsan yung trabaho naman nila ay gabi. Ayan, hanggang madaling araw. Yung mga trabaho na ikaw ay mapabago man o matagal na, alam mo Col, swerte pa rin tayo dahil meron tayong mapagkunan ng pantustos na pang-araw-araw na mga para sa gastusin sa ating bahay. Sa tuition fee ng mga anak mo at kung ano-ano pang pangangailangan sa bahay. Alam mo Col, kahit ano pong trabaho yan, sa opisina ba yan na nakaupo ka lang, kapainit ka sa imong kigol, or sabihin natin, work from home ka lang, sa bahay, o kaya kung ano-ano yung trabaho mo, basta lang siguraduhin mo ha, legal yan, kaya kung di na legal, lusio na ako imong kigol. Ang di kahibawong muantos, di masantos. Alam ko may ilan dyan na hanggang ngayon wala pa ring trabaho. Isa siguro sa mga dahilan ay yung namimili ng trabaho. Ayan kasi ang mali dyan mga angkol ug mga ante, no? Kung ayaw mo sa trabahong yan na meron ka ngayon, darating yung panahon na wala nang tatanggap sa'yo. Ano man, tiguang naman ka. Gulang bakas karabaho. Karamihan sa atin, no? Or iilan lang. Sana hindi ka kasama nito, mga angkol ug mga ante. Ngano man ko mga apply ana nga trabaho nga layo man kayo na sa akong kurso. Sa panahon karon, salog na lang in tao na musalo nimo kung mahulog ka. Kung ano man meron kang trabaho ngayon, mahalin mo at pagbutihin mo. Sa kinabuhi, walay butang nga sigurado kay kada minuto pwedeng na ay magbago. Magandang gabi po sa ating mga angkol dyan. At syempre, ito na naman po ang ating programa. Kada alas 9 gabi, ingat to nas alas 12 sa madaling araw. Itong programa natin, Wailhi Paghihapon. Ayan, alam ko may ilang mga lugar dito sa Metro Manila ngayon na inulan, no? Or umaambon. Ayan, no? Dapat sana mabuti lang yung kalusugan mo. Wala kang sakit, wala kang ubo at saka sipon. Kasi karamihan po sa atin or iilan sa atin ngayon, ilang linggo na rin yung sipon. Peace lang o, pero tindugaya na kayo. Oo. Hindi ayaw na magpa-check up kasi baka sasabihin COVID. Diba? Ayan, samahan niyo po ako mga angkol hanggang alas 12 ng madaling araw. Ako po si Totoy Bato, ang inyong pambansang kigol. At mamimigay na naman tayo ng 500 pesos. Ayan, tama-tama, no? Para sa ating fans can. Hit it!
Tutok, scan, hanep sa premyuhan. Tutok, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fan. Ayan, eto na mga angkol. Sa mga nakatutok ngayon sa ating social media, ayan, i-scan mo na ang ating QR code at eto na ang ating katanungan. Kilala na second largest volcanic eruption of the 20th century ng US Geological Survey. Anong bulkan sa Pilipinas ang nagresulta ng $700 or 700 million US dollars na damage? Ayan. Letter A, Mount Mayon. Letter B, Mount Apo. Letter C, Mount Pinatubo. Or letter D, Mount Banahaw. Kaya Manila, scan mo na! Love Radio Fan Scan. Fan Scan! Fan Scan! Tuloy-tuloy pa rin ating tugtungan dito sa Love Radio.